Uli ka na mga to. To. Wala na. Babakan pa na si Jun akong gawin ko. Sabi niya nung sa account ko, duwa ng account ko. Kasi di ka na para mag-spirit. Kalaban mo to. Ay, banda! Lilikat ako! Ano ba rin? Ayan. Dapat na-debit yung nilang sa kuya. Alam niya yan. Natong na ko yun. Sama na to. Sama na yung Bisayang kang ano niya. Yan. Dapat na ko pinabakan yung ano. Sabi ko nito alam ko. Pinutol. Bakal ko pa. Bakal na kang class na 25. Ika. Damo yan. It's me, Jazzy. Kuya no, si hindi. Ako ka, ha? Bakit ka na no? Siyempre, nasa sino pangalan to? Ano pangalan pag sa'yo mo? Sino na nga, yung ito rin. Lemang basta. Pinfar. Yan o. Pil. Saan saan? Pil. Magiging mo kaya? Napakal ka na. Kayo. Ako siya po. Sabi ko lang yun na Ha? Stampy. Ano Stampy dito? Basta pag binili ka pa ng Stampy. Goodbye, fireworks. Stampy. Stampy. Goodbye. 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 Ako. Road trip. Road trip. Start. Nagano ka rin? Makati mo ako, panalo. Sabi ko na daw, chita na nga. Ito ako panan. Kita rin eh. Ano, nagkakapay tupyo. Ay, sa stampede na ni Amit Pen. Kunin na po ko. Parang hindi kayo ganun dito. Kunin kay Pen. Tapos so yan ano, nakablong. Yung gano'n chitin. Ito. Basta ba? Ito po. Mataran ko sa ganun. Ha? Mataran. Mataran kaya rin. No. Ito ako nag-check ako ng space. Ito kaya nga. Naligawan ko kayo may so ano yung mapabakal kayo ng kaligawan. Kainag ka mo magkano sa kuya. Ano gamit yung sa Pilipino may kasi ikaw sa ano greeting ka. Parang tawa. Wisit. So kaya lang ako hindi ka mo din maano. Hi, Tom. Hello. Stop it! Stop it! Ikaw! Ikaw! Nakadit ako to! Who you? Fuck you! Sino ka? Uwi talaga. Stop na. Bantay na kami. Susi ka na kayo! Sino yung kabukay pasoy? Pati-pati na na. Biya. Say, lapang patig yung ano mouse. Cheater ang kayo po. Cheater mo ko talo yung makali. Halimaw. Halimaw, pati mo yung kayo ko. Cheater din ako nagkagamit nito. Anong day nga yung kay guligo ako? Ay ko! Ay, sinilin mga traitor rin eh. Kunin na ito ko! Sukit ka! Stop ko na kanya eh! Boyfriend! Nakita mo, kalpit lang ah. Ako! Diego! Diego, magbulag ang pango. Hindi ko nga nagtatay ka pa din.
ganun, Ray. Ito si Hindi mo na Griffin. kayo Griffin. So, hindi na mo nga. Saan yung Yun si Milpiro. Pusa. Hindi pa kalaban. Boss. Isa kita matapos kita dito ng mga lugarin. Ito school fit. Ay ko! Puta! O, di tape cooks na isi. Boom! Utang ina mo. Pero tinapyo. Pag ako nadamay akong hayop. Help! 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 O, di na! Help me! Help me! Ay, salita ka ng hayop na ba't tinabangan. Ayun na mga istat. ECDP oh. Look! Ano yung Kyle? Okay. Apil niya yung Kyle. Kyle, ito. Ay, tumulong! Ikaw ako! Ako! Ah! Ay, ako yung napisyo nga. Laman lang kasi pagkagawin naman. Pinapit. Hoy, bakwan! Ata, gusto bago tigista. Bago tigista doon. Puta si, tulad pa lang ba? Uni, Nixie, oh. Ano pangarapan? Ah! Ano pangaran? Six!
ka. Di ayun, may pag-alak ko manamit. Hindi na ako system. Ay, Hindi na ako ganun, no? sabat ko na si Gorpit. Ay, bagong yung Zay. Narounded di sa dito. Sarep? Sarep? Oo. Maalala si Batman. Ako yun ang... Yun ang si Kiper. Nagpalit kita ko. Ayun na siya. Ayun na siya. Sinusunod talaga nila ako. At yun, pumupusta ako. Mapakor. At yun, napagay. At yung scam ng mani. Ay! Good friend! Ah! Fuck you. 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 Ah! Dan. Ino. Oh! Stop, yaks. Kati, yun. Stop. Nasa... Naigo ako. Ah! Yun si Cor... Oh. Si Corpet! Ano na? Si... Oy, ayop ka, Tupit! Gadan ako ni Gorpit na hayop ka. Pero Peter, yung ko sa naniknig sa bago. Ay na, pero Peter. Gorpit, mabalot. Gutik-gutik, gumakamay. Puta kita na mas kimay patilo. Ano ka bro? XP. RIP. Puta. Putang ina. Nasa ko nila yun eh, di sa Kiper. Nilo, 6 pero nyo. Kami yun, luwet Ay, pa rin. nakakabak mo! Maski ano? Boom! Fuck you ka. Oh. Panidi sa red. So pala ko nakablo. Yun. Isang president. Puta! Uy, siya yung kulay blue. Ini. Tinapusan o! Wait on! Tinapusan! Puta! Ngayon si sa'yo. Ay! Nyo. Isay ka! Ikan! Lul! Yan si Pero. Uy, si Gorpit! Uy, pako! Dali, talaga ako sa likod! Sa likod! Di ka putukan! Sa likod! Di ako pagulugan, Brad! Puta, napahulog ko nga! Sabi ko sa'yo, may pahulog nga! Nilagpag ka ako! Tatagdag! Ikan! Bago! Yaw, masaya sa badin. Kaya ako doon, ako ano na ulit. Hindi ko matikso ang pagkakal. Dapat nilibang dito to. Iwis mo please ano. Ako ba, ulit na yung pangmani nga yung kapit na nga yung ganun sa akin. Sabi ko nga ito yung. Ang galing ka sa kanya nga yun.
Ay po! Random ay sir. Ay, sir lang. Resign. Ay, ito ka. Kailangan. That's it. Let's do the big footsie. Resign mo din pa ko itong resign. Yan, nagkaon ka na? Gagoy! Nagkaon ka na? Ah, dinay! Gugu! Mura ko lang toto kumayo. Discard ito. Nanaan sa cellphone. Pakiusing mo yan! Ano pa ka to? Dapat ako dun. Ano lang? Wala tumuboy ako. Ganun na ano. Na ito. Mama ako dito sa rin. Wait ko pa rin nag-skip eh. Wow. Yun na, nag-skip ka. Hindi yun. Ayun, wala. Dinilugas ko yung phone. Stop nilo. Ay, nanay. Ayaw sa rin. Huli, sarap ano ito. Hindi na. Wala ka na ang buhay ko. Kinalakas na yung mga dulog na kailangan ko ng buhay ko. Baka na. Kasi tinigil ako. So, ako bro. Dahil po, may report ako. Hindi naman. Disrespect oh. Oy, shit! Oy! Shit! Shit! Come shit. Putang ina kayang champion na naman. Ito, dali ko na to. Wala ko sipong yun ito. Hiputa nga, hiputa ko sa kaming gawa. Champion! Ako lang pag nagiro. Sino ka mo? Siyempre. Tignan ko ayoko. Help! My help! Ayun na!
May Maria. Eh, mga loob kaya. May Maria. Uy, ako di sa rib. Yes, Ano ata na nagtitigil sa taas? Bubo. Ah, puta si Rabio, no? Ako na pa kaya? Isa na join. Ang kita. Iko! Wow! Really your face! Kaya nagrasot ako! Ito ang nini. Ano? Sa kita ako natin si face! Sige ba lang ito? Ulit piso! Tapos na nakamas, bigla na gustuhan. Balik kita, balik kita. Aray. Unyo, itabis na niyo. Unyo, bis. Una! Di, marinat naman ako. Ay, na, Yun sa'yo, sa iyo. Yun naman, ludubi ko. Pamina! Hindi mo tao? Hindi mo tao? Kahit kung talaglag ka ako, ito na. Yun ang sabi ko. Ano na kayo ng desisyon? Busy. Ako. Ano ba naman ba? Thank you, Lagay. Kailan ka laban to? Masarap, ha? Ano?
Open sawat. Diba? Well, sa'yo. Wala sa sa inyo. Yan ang balik. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Ang okay, nakalaban na ito. Ha? Ito siguro, Pin. Sayang, bata. Sure. Wala na wala. Ha? Ang sahin. Kahit sa'yo. Nakuya. Utang ina mo. Tutubod. Bidi. Yeah. Yung isa sa pula rumor. Ariana!
Zay. Leader. Kasi siya mo Dragon. Dito ka lang ang paggamit. Hindi ko man nanggatin ako. Pagod ka lang ako. Inis na pagod ako. Wala pa sa ura. NB. Ano yun? Dragon. NB. Lumita na Mario. Ay, basta mga nito. NB. Oy, help! Help me! Please help me. Bye-bye. Nagdo ko pa ng pagsasabi. Ito ka na! Kapag sa nagkakaman ko digdi! Una ko ayun! Ayun! Ay, puto na. Ano sa kanti yung panyo? Ha? Ikato, Hindi daw. Ako na lang kalaban. isi yung mga kalaban mo. NB WSP. Ang kalaban ko tutuan. Puta. Anong mas kasi na ako nag-discount? NB WSP. Ako na WSP mataba. Hindi mo mataba. Hindi na ako tatawag ka? Leader, inimizay. Puso kang bala ka na yun. Observer kita to, lago na. Ano na nga, hindi yung mag-inubutos? Ano na nga, yung maligo? Lagi na ito. Ay! Ice tea! Sa ubisin! Kapagkasya na ko. Ay, pati ba yun? Ano naman ito, Pinso? Ano yun? Pagkul sa ano? Di? Yan. Bako yan. Yan, on. Muni pa. Sige. Oh. Diba, yun ako? Okay.
Yes, ka din, ha? Pag-rip mo ko sa aga. Hello! Nawalan niya lang kung sabihin daw sa'yo, ma'am. Ah, mga rin Milo. Mga kausap na naman. So, wala. Uy, may agency, mga kayo. Nagwala green, yun pa. Pwede na ba natin? Yeah, okay, select ka na. Sumbot ka. Bakit nakutin mo? May bukal ka mo, ipagin ka mo. Ito na, wait. Bukal ka sa'yo, wala. Wait lang, dito lang nila. Kali na. Nakali ka na naman. Sure. Step ka mo. Galinda ko nga, ito. Ay! Gusto na lang kung may isa ko. Si Chloe ka, tanong agad. Ah, nakagad na. Nakulok siya. At nakulok. Ano yung matapos ni? Ano? Ako, ano ilaga ko yung Ano ka na ito? Siskilan! So, ano yan? Nagprenta ka doon. Ako ka nagpapakala din eh. Gawa yung tunay. So ganun ko na sila. At ako kung ganun. Iko, atas ka, nadimin. Ayaw. Ayaw, sana ako na yun ang ano. Wala ilog. Ang garabon. Ano nga, hindi yung mag-imuti. Wala pa na. Ayun na, wala na na. Nagkataas ko kaupan doon, pag nakakagala ng ano mo na yan, ba't hindi ang pera ka? Hindi nagtitigil sa tawa na ano. Yan ako. Utang ordero.
Nakabalik kita kayo sa kanila. Dito. Ikaw. Mababaya. Mababaya. Ano yung kanyang pangaran? Ano? Ayawa ka kaka. Kira ka kaka. Sa pangalo? Uy! Ganun baga? Hoy, nasa nyo, nasa nyo. Ano, ano, Alyusa? Dali, sa plat ito. Wala mo ka na kasang istelyo, sapat. May murag na alok kayo. Hindi na. Ay, sumunod. Yung sa Alyusa ka, Brad. Saan mo na, Will?
Ako na nanay. Magaling ka kupal ka. Ano? Ito ko, yun na. Uni ko lang. Ito, David. Ayun, no? Ito ba yan? Ay, bukas. Nakalabas na. Ayun na ba? Ayun na. Mga bata. Ay, sardayan yung pinto. Hello.
Genius ko. Dok, sa'yo mo. Eh, okay, lister. Yan. Ayun, si Lister. Oh, Dok. Iyo. Hindi ka pagkabuso ko. Men, gusto ko na natigaman ako, men. Apan mo yung... Lagay! Amak ka lang. Galing ko ka lang. Ayaw. Niliyo ka, magtanong ka na, men. Diba, Niliyo? Diba, diba, nandito to. Okay? Yun ako. Buboy, tingnan mo daw muna dito sa Pilipinas na. Sexy pala sa may taas. Kasi wala ko asa ko. Ano sa bagong print ko ano? Kaya po sa kalaskay. Sa taas. Huwag niyang kasama yan, oh. Yung sa atong men. Sa atong men. Ang sarap. Kaya gano'n na naipasibo. Putang tagas. Ano? Ano ah? Ano? Mamaganyan ko ba ako? No! Oo, sige ko. Baka hindi ko. Baka bakit? Maliligo, press pump. Palale, beach.
Bullseye Boys. Malinipot si Hindi ka muna buboy. May tingnan ko sa taas. Ikaw boy ka, friend? Dahil yan duman. Nagjan, dyan nag-agi. Di ko aram.
Short ano? Hindi mo pa natapos kasuraton. Sumuin ako, nalubot na ng ginagawa. Ano pogi? Ay ko! Pinapag-list ko sili kami oh. Dito, punta na yung mga yung mga labuan. Fuck you. Dito to. Mga matibay. Ay! Ay, matibay. Ay, po, kanina ko na. Magbisay tayo. Kung kanina ito, kung mag-try daw. Yung pala si Kiki. Ay, si Tupik. Sila ito, stop. Ayaw, tumawin ako sa akin ito. Ayaw, tumawin ako sa ito. Uy, yan o. Ba't diba? Ang bumali. Basta klase. Wala na naman ako sa taas.
mo dito. Ano pa lang? Number 1 tabi. Stupido! Ay, nagano nga ako. Ano yung nagananin mo? Ano na yan? Pati ba yung batik si JP? Hindi ka nakagadan. Pati ba yung sila JP? Yan o. Eh, pagamitan ako, Carl. Bulsa. Lupe. Ano? Kamatin lang. Ayun o. Siya. Ay, ganun ka, Jay. Ganun ka, Jay. Ganun ka, Jay. Ano ini? Ano ini o? Ano? Kuya, dito kayo. Matigaan na. Uy!
Gimana nakaganap ka? Lumabas ka na. Lapit mo. Abot ang problema mo na yan. Kaya ako, kapag ka, nagano. Makaw siya. Diba? Ano, si Topi? Matibayin na si Topi. Yaw, pinag-pinag ka pa. Pandok na ikaw. Uy! Di na nyo nakakaano sa puno kasi bilang-bilang to. Nakaaga kami. Nakaaga ka. Ito, balkin si Jay. Baba, bigo. Ikaw, baba, ano, Babe, pagkamit na naman ako. ano ko, be? Matilang ako. No, sabihin ako. Punta ka na prito. Ako na. Paling nga sa CCTV ah. Ako na lang ako ito. Ano mo na? Nawala! Nawala! Kutsi! Ano ba? Ako hali. Sisibilang na to. Nawala. Namu sino? Pumunta ka wifi ka man sino? Halo. Ay, nakaano ko sa walo.
Ay, parlosong ka mo. Rulas na daw ka mo. O, tanan dawan. O, tanan. Mayroon ka mo. $5.75. Good evening. Los na ako. Ang tawan. Kailangan magbaralik-tig ka. Sa akin na magbaralik-tig. Mayroon ka mo. Bayan din natin. Magulit na ka mo. Kailangan magkikitaga. Dumakam sa rocket ng computer. Mayroon ka mo. Oh, Meron si Tika mo po yung CCTV mo. yan. O, Cellphone siya na. suba ko. Yun, pinagawin sa cellphone siya na. Sumot ko nga no. Sorry. Go drop me. Go hide. Hide me, hide me. Hide me, hide me. I'm gonna rip this ass. This dude. What the fuck? Go drop me here, please. You're gonna die. What the fuck? But see? What that? So, no joke here, bro. I'm not taking joke right now. I'm not taking. This guy's strict. Like, what? With that DVD, I'm not video. What the fuck? Someone's killing me, bro. I need help. I need help. Oh, I see you. Hey, buddy. Kick my ass, bro. Oh. Hey, buddy.
That guy is an exploiter. Beware. Don't bullshit. Bullshit. You need that one. Go eat meat. DVD. Bro, she's that ready. Good at them. Remote mo na.
here. Let's go, let's go. Boy. Ay, sipon. Yang, alam ko po, nakasagot ka sa kayo mo, ikaw marang gamoy mo. Sana nga ni, ma'am. Ikaw mo pakihan, nagpagtatago ka. Itaguan mo pa ako, may marang ang buhay mo, marang naot. Itaguan ko dahil siya, wala ko kasi karinig niya, dahil mo nagkarlaan, sabi niya kang hayos na an. Teka, nagtikos ba na ako tuman mo, wala ka na pag-check na mga kuwata ka. Ikaw magtaratang-tago, ang buhay mo, tigagakan ko. Grabe ka maraot. Ano dito mo uli? Biskwela sa akin dito nagasgas ko. Yung nga mauling pa sana ako. Ayun pa rin mo kung pagalat mo yung makasama sa imo. Kinalaman ko ng halit na ganang tumasarong. Ay mo ko pa kang sikat ka ng taka mo. Gumagumag ng takag. Punta ka. Ikaw ba kung pangayos ka? Ay, second. Alam ka ni. Kukuhaon ko. Pa. That's nice. So, he's right. Oh, that guy, bro. I'm gonna kill you. Nice one. Sorry, sorry, sorry. The guy who killed us is Sally. I love. Wait, sure.
We're begging for it. Stop it. Joy. Push it back. Liquid. Get stuck. Oh. What the face? Never use already. What the is? Obviously, hindi perfect.
So no problem with that? Okay. Where are you? Where are you? Easy. Kill. You're gonna. How many? How many skills here? 85 for it. How many skills? I think. Oh, 110. Why is 110? Yan sa akin dati sa total score ng What is stopping, bro? Oh, no. Yes. Yes. Where are you? Where are you? Don't hide. Look. Like something. Super violent. Crazy. Let's stop for it. Wanna do stop for? Okay. Our pet. No running, bro. No running. You're scaring me. What? Oh, you're gonna die. I see you. You're so fast. I heard you. No running. You're macro busy. You're macro. See that? Someone's calling me, bro. Someone's calling me. Someone's calling me. Don't run. Oh, wow.
Ooh. Maybe we don't fight behind. Oh! Oh! They're done. They're gone there. They're done. Sorry. Oh! I'm not trying to stop you, bro. No, I'm not trying to stop you. I'm just trying to kill you. But I'm never gonna stop you. Bro, why you not? So dumb. Fix your aim. Fix your aim. You're right, so I'm not talking. I don't use apps. Look around. Look around. Let's try to kill it. Let's try to shoot it. Go around. Kill him. Let's peace. Oh!
Oh,
What again?
place. You're dropping. Drop, drop. Please. Drop, drop.
Whoa, whoa. It's so rich. Isa to. I love it. It's so good. This game so good. Ano, I went to April. What the heck? mga, Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. parang ano, nag-isasal. Uy, ito na, sabi ko, may gift kayo. Makalaban. Elaine? Disconnected. Uy, di ba pwede kami today?
Yung ano na yung ano, ayan. Isa pa yung malo, ano nga yan? Bako, yung saro. Yung saro corona. Yung Netflix. Yung Arkinio. Oh, yeah. Seasons. Regard seasons. Look, look, nung dumiro agad. Ah, Si Kian, ayos na yan. Look, gusto mo ko ang Kian boy. Ayos na yan. Meron mo agad. Di pa nga. Excited. Nakakamakaro ba dito ba? Gusto mo makaro ba? Bakit ba makaro?
Hi.
Damn! Sheesh! I know, right? Maybe this one. Yeah, boy. That's so rich. That's so rich. That's so rich. Die, die. Silin ba yun, boy? Sabi ulit, oh. Puro daw, puro. Lakoy lang katarun, puro Yeah, ga. boy. I'm gonna hide. So, Uy, video. bakit stamping ako? Stop mo. Stop mo. Yeah, boy. It's stuff like here. Everything. Ah, Here you go. I wanted to go. Wanted to work. Hey, I'm not video. I'm not video. Okay. Gusto ko yung rapis na kumapra sa tubo. I'm not video. Hi, did you come to? Damn, I got the box, boy. Oh, wait, Please don't. Chill. I got box, boy. Wait. Ay, gago! Ano yan? Yeah. Yes, sir. I have boundary. Hey! Bago chicken. Bye, bye. Go! It's my time. Go, run. Go, run, go. Go hide. Bro, pati, hindi ba? Ow, sorry. Ang ina ko. Out loud. Ano lang ina? Hey, damn! Flash boy! Yay! Yay! Oh, damn. La. Ay, put! Ah! Alam mo!
Uy, bawal. Bawal yan. Are you? No, parang ako ko wala na flash dito ng ano. Dito na nagdulog ko. Ako ano, hindi ko pa rin ako. Hindi ko sila ako. Ang politika ko. Yun. Drop me here, bro. Look! Ay, dito, boy. Look! Nangyari, boy! Bago! Yan ang chingite. Ah! Takina mo! Patrick, ikaw no? Ay, diba, boy? Ay, samahan mo ako! Uy, dito ah! Takina mo! Ah! Ah! Hanggang susunog! Ay! Ah! Ah! Dito ka saan mo? Dito ka saan mo? Kasi na, aray ko bago! Uy, huwag namang iwan ba? Hindi ka kasatabi ko. Dito kayo sa akin. Wala na. Ay, gogo niya naman! Pagkalalim ka! Hindi ka ako na silalim. Two. Come. Bang! Bang! Dali ka sa bang! Bang! Dali sa bang!
Third, Ano naman? Oh, tangin na mo. Ano name? Greek. And like, oh, this genre is do you know Jamrat? The main bay? Jamrat. Eh, So, oh, oh, kako. Ano nga eh? Sa inyo. yeah, look at the outside. Okay. Di ba nakawa ka baby boy? Dito ba?
Ano TV mo dito? Ay, pwede, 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 pwede. Uy, uy. Oh, ay. Walber. Hey. Bago. Yung ano pa lang, yung bulilit. Tapos yung ano. Did we, did we get, ano, color bullets? Color bullets? No.
Oh, shit. What? Kabila ka. Eh! Eh? Kaya mo ba? Ako ang bet. Wait mo. Ito si Gago. Let's go. Flash, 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 flash. Eh. Alam ko na. Unang kulay ng ano, unang kulay. Yung ano, unang kulay. Dapat tayo ulit mo. We want to feel that hard. Pag-uwi ni Panish, ano Panish? We Panish. We Panish. We Panish. We Panish. Ano mo mga tingalo ako.
Wala. Wala. Ano yung text? Wala. Ano yung text? Text mo, boy? Ayan. Ha? Yo, ha? Bago, masusunod. Ano sabi, boy? Yung mga Wala. Hindi mo ganyan, boy. Oh, bro? Gago, bro? Ba? Isang bola. Isang bola. Isang bola. Isang bola. At tayo mo nga kayo yung pag-send mo nga kayo yung Marahil na tama. Gusto, anong
Hindi nga siya, yung ano na. Di mo? Hydro, speak, intake, yan. Let me for real na siya. Let me for real. Oh, I see you. Paano kung bibigay tayo? Paano kung wala ako? Yo, bawas ulit. Wala ako. Ito. Okay. So, see you. Only, wait down. Oh, nagpapakalit. Gawin ano, gawin niya, red. School. Oh, Fuck! Try to underground. The point. What? The point. No, no. Red, going, store. No, no. Going store. Hurry up, boy! No! Oh, shit! Ay, gago. Nasa ano pala? Nasa cross. Puta ka na. Ayun o, sa taso. Ayun o. Ayun o. Hey, Ayun o. Sa taso here, po. bro. That is here. Yun o. Boy, yun na, boy! Ayun o, sa taas. Yun o, nagtatago ko. Ang gago. Ito na. Hindi ka. Ha? Hindi. Finally! Yeah! Yeah, boy! Yeah! Ay, Oh, someone to plan. Yay.
It's real or die. This one. Don't cry, Bro. bro. I want you to choose. Can't talk with me. This or die. It's random, bro. Random people on stage. Oh shit. No, no. You're dead. It is Hey! hey. Oh. I'm shot, bro. Where are you flying, bro? Where are you flying? Where are you flying? Where are you flying? Oh, boyo. May ano, may couple boyo. Ano? Couple, oh. I want to fight you. 7 strike. 7 strike. Up. Couple ka. Di ba pala tayo? For real? Are you for real right now? Kina-targeting ka, ano? Na what's Amado. Set those shoes, bro. Targeting this one. Mia, kumain. Oh, fight me, boy! Fight me daw! Fight me! Fight me. You? Okay. Hindi ka lang inusuhan eh. Sabi ko sila. Madit sila. Wag. Don't you eat a boy down. Down on. Yung follow down yung ano. Hey, down again. Lapit na ba eh? Pinagloan eh. Hey! Weeping sound. Inulaan mo ito. Creepy. Wala. Gago eh, panyang buyog. Gago nagtawag yung ano ko, you know, yung naka-yellow. Wala lang ko yan.
isa boy. Baril pa. One more. Balik ako color bullet. Sit lang. Takin na mo. Uy. Ano kalaban mo yan? Bird what? Oh. Oh. Sige, down one. Gonna change my outfit. I gotta change my outfit. Ay! White Widow ko yun. Talagang wala. Kaya fight me tapos to easy na ng palputan. Drop back, alam ko naman, galing. Huwag mo lang ang galing. Lalala mag-RP dito, ayop na to. Promise. Ay mo, ano. Alam po, tawawa. Nangipit sa fight. Wawa, kid. Ugaw ko yun. Kita din. Yeah!
Grabe, naiyak ko yung ano ko yung makapunta po na doon ko lang sa opening. Nag-minute mo tayo yung Grabe, bro. Ay, name ko po. Ay, gago! XP! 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 Kaya daw putang ina niya, moragon. Putawar mo, sulit mo lang. Eh, yung sa roda na nagkiro. Go! Display your compound. Helen, where go? Helen, go. Go! Helen, where go?
Happy family. Ay, yung mata ng sobrang. May bump fix. Bump. Bump. Bump pa yun. Down. Meron mo siya una daw. Pwedeng jungle, semi. Look. Look yard. Gusto mo yun ito? Parang ganun. I'm not gonna give you this. Just borrow it. Let's try Scully, bro. I'm asking you if you want to borrow my graphic. Why no? You're just gonna borrow it. Kung easy daw po, pag-iarap mo. So, so yours. Bago, maximize ko. May dalsin ka pero low stock. Wait lang. Pero low stock. Ganun po. Pabili mo sa long pistol. Mahal. Ano daw, interview?
Cheater! Si Rai. Ito si Rai. Tira, no? Buwa nga eh. Wala pa kayo spot mo? Hey, air shot! Yun ang air shot, boy. Ang ina, tumalo niyo siya, boy. Ayun o, air shot ang puta. Bobo. Is it stamp? I-stamp ko naman. Hindi nag-stamp. Yan, eh. Yeah. Jump. No, it's on. Dito niya na rin. Ring na rin. Nice. May pagkada sa. Marata na. Nasa lang na. Surino. Ay, nag-zero. Who's next, bro? Hindi na yung naka-iblis. Hindi yung naka-iblis. Hindi nga naman. Ako yan. Nagbuhat. Hindi na. Ano ba ako? Ano ba ako? Ano ba ako? Ya, balik-balik jalan tadi. Gago binuhat, boy. Ya, wala. Yung ba? Lol. Bago, sabi. Sabi, gago.
bago ako lang ito. Gago tagilid. Ang puta, tapos tinubos yung ako mo. Pare ko gago sa angap. Pagpiling. Siray. Siray. Siray ba? Okay, pwede ka. Team ga, team. Kasi taas yan. Ay, wala ka na. Ano nila? Punta ka rin yung bigo. TV. Gago. Politician. Political PD ka na kahit sa loob. Political PD ka na sa loob. Luto, yun ako noon, Pat. Nakulong loob. Inyo. Nakulong. Pwede yung ano pa to? Itutok mo niling ano, hindi, may tutok mo niya siya. Ano nga, so kung hindi makiksabayan, magagaro ng tamat siya. Ibabalo sila kahit inyo. Si Zay, si Arthur. Arthur, muling baka-baka niyo. Lalala po, pakita mo mga ito. Baka sa lingang mo lang po rin.
kaya nga yung pinagkalabanon sa mga magpilay dito sa dinurog ko. Gusto ko pa naman. Uy. Uy, nagago. Yeah, boy. Uy, gago. Ganti rin. Gago, yun na ito. Archer. Bago si Max umarang si Max. Waka waka. Uy, kaya. Oh, no, Oh shit. Oh! Ikaw ako yung isang yun, no? Puta, may nasa taas, boy. Ah. Luga. Same, boy. Whee! Ah! Ew, ew. Ang gano'n dito, gray. Okay? Anong ray? Naiwan yung pala. Right ata. Tama. Naiwan. Hindi mo ray. Ray sa ano? Naiwan eh. Same? Ay, Hindi ray. naiwan yung mga pala. Ay ba? Leo. Pag ito lang, Christmas. Bumalik ko po. Leo. Ay, yung Pero niya na ray. Ay, meron ray. Ito, kalima kong pala ako. Right ito ata. Pastor. Ayun. Ha? Ha? Select. Ito ba yun? Maraming. Nasa ako, ha? Ito na si Rai, grabe. Grabe po sila. May barit daw yun. No, Ilaw, right? no, no. Kasi,
Ayan na lang. Wrong. Boy, ito na boy, yung kalaban ng Tanindo. Hindi. Tanindo, di ba natutok yan? Parang yan, dek tutok. Ay, hindi ka naiwa ako boy. Pero na! Hindi mo natutok ka. Mas bago mo, pati ka talaga. Hindi na. Ay, di ba yan, right? Right. Go, go, go. Masuko ka ako, ha? Hey! Rebel. Yeah. The fuck, bro? Shit, huh? He's gone. He's gone. Start. He's gone. Look at someone. Good sleepers. Nakakapal din. Hey! Nakakapal. Yeah. Oh, I think it's wrong. What's your problem? Hey, I don't know too. I think Reb. Reb. You try to call. Random. More. Outlaw, sabi. Ano, hindi na ako eh.